Sergeant. Sige! Baliw po, manpower dito sa Kitokilid. Baliw po, manpower. Wala! Alright, sige! Wala, na-macho dito ay! Wala, grabe siya arms ko! Mga bayos! Bang, bang! Hala! Hala, huy! Hala, pataas na ba, huy! Uy, asa mo padulong itaw? Hala, huy! Ganda! Kaya sana all may six-pack. Dora. Hala, grabe! Sana all may six-pack. Grabe, pandisan ng bataaw! Kaya ako ay, sumada! May six-pack dito! Kaya sumada! Panikuha! Alam mo, muna dito. Ay, sumada! Ay, sumada! Hala! Allah dito! Allah! Allah dito! Ay, bagong tubig. Tubig pa, tubig. Hala! Sige! Buksan dito. Kupo, ginaro lang ito, ginaro mga. Wala na sila nakurulun. Sige! Kanda! Hindi nyo nakita kisa'y pitokon. Kisa'y mga manlurix, kisa'y bulurgahon. Hindi nyo nakita. Hala, grabe na Simpson nyo. Hala, oy, mura na sa piti ang Simpson nyo. Ginuho ko, dahil ko dahil Simpson. Isa na naman nag-break na yan. Oh, disqualified eh! Bawal! Bawal eh! Wala na eh! Ay, atuwa na na kayo, pauna kayo. Okay, sa mga judges, yes to moy. Before mo judge, i-survey sa atin. Kataas. Ay, binuang man yung mga way apel.